Nagbaba, ratio bias theory. Kasapulan ni gobyerno ang makinarya ng siyensya, asigurado ang makatulong. Naing magkarami tayo nila po! Pasensya na po, hindi ako marunong kumanta. Pero unang-una, gusto ko batiin ti Ama, ti Ilocos Norte, ti Kasinsing Mi, ni Apo Governor Matthew Marcos Manoto. Amuyo Apo, pag umiikot kami ni Governor Matt, pag pinapakilala niya ako, lagi niya sinasabi, ito ang aking kasinsing na mas matalino at mas gwapo. Huwag kayong makinig sa ganun. Alam niya, pikon lang ako dahil mas matangkad siya. Pero ako, of course, palakpakan din natin ang ating mga Uniteam Senators. At alam niyo ako, sinasabi ng mga iba, ng mga ibang kampo na wala na po ang Solid North. Tignan mo naman lahat ng tao na nagpakita ngayon. Ang masasabi ko naman po, hindi lang buhay na buhay ang Solid North, kundi mas lumakas pa. At alangan naman, gusto ko rin magpasalamat. Kung idol ko si Apo BBM, mas lodi pa para sa akin itong tao na to. At ito po, ti Simorono na Vice Presidente ti Pilipinas ni Inday Sara Duterte. Amuyo ako nakadumet inaramid ni Inday Sara para ni Apo BBM. Noon napan kami, ijay Davao, ti Imbaga ni Apo Inday Sara, ken ti kababayan niya ay protektahan si President Bongbong Marcos. Kaya, ti kayat ko, Imbaga, kada kayo, detoy, ti kakailian mi, detoy ang Norte, protektahan natin si Vice President Inday Sara Duterte. Dahil po, napakalaking utang na loob talaga bilang panganay, bilang anak ni Apo BBM sa lahat po na ginagawa ni Inday Sara Duterte. Kaya, ang hinihingi ko sa inyong lahat dito ngayon, kapag may lumalapit po kay Inday Sara Duterte at sinasabi niya, "Nako Apo, kaya't ko ang suporta, pero Vice Presidente lamang." Sinasabi ni Inday Sara, kayat ko, ti Uniteam, Apo. Kaya, sa lahat po sa inyo na nandito ngayon, sana po may aboto para kay BBM, may aboto para kay Inday Sara Duterte, Apo. Amoyo, Apo, bago ko ituloy ang aking speech, nung pumunta ako sa Mindanao, kasama ni Apo BBM, nakadumit kayo, napikon sa akin dahil sinabi ko, madaming maganda daw sa Mindanao. Kaya, gusto ko sabihin sa iyo, nakadumit na pintas dito yung Ilocos Norte, Apo. Ay ayaten kayo. At sana naman, Apo, natin ang intipatang. Ada pa'y may ti kandidato dito'y Sandro Marcos para diputado ti una distrito, Apo. Pero higit sa lahat, ako po ay talagang nagpapasalamat sa napakainit na suporta na ipinakita nyo sa atin. Napakalaking tiwala na ibinigay nyo po sa lahat ng Uniteam dito. Kaya, Diyos unay, tiyag nina, Apo, ang biyag ti Ilocos Norte. At ang tao ngayon na ipapakilala ko sa inyo bago siya magsalita, ang oras na hinihintay nyo lahat, nung siya ay naging gobernador ng Ilocos Norte, hindi niya tayo pinabayaan. Nung siya ay naging congressman, hindi tayo pinabayaan.
nung siya ay naging senador, hindi tayo pinabayaan dito sa Ilocos kapag siya ay magiging Pangulo ng Pilipinas, hindi tayo papabayaan dito sa Ilocos Norte, Apo. Please, make some noise para tisimuruno na Pangulo ng Pilipinas ang aking tatay, si Apo Bongbong Marcos. Naiba, aminin ko agad, naiba ang pakiramdam na ipakilala ka bilang guest speaker ng anak mo. Talaga. Hindi mo pa narinig na makapagsalita na ganyan, ay siguro talaga itong gabing ito ay naiba. Dahil sa lahat na nangyari, at isa na yun ang pag-introduce ni Sandro sa akin. Ngunit, Wala na, ano yan? Madi. Nako, madilat na. BBM! ayan. Yan. Pati mikropono, si Sandro nag-aayos para sa akin. Naiba talaga. Pwede na, marunong na, no? Pwede nang gawing congressman. Alam mo, sinasabi sa akin, kaya nagbibiro-biro lang ako, pero I have to tell you, at talagang aaminin ko, kagaya na sinabi ko kanina, ngayon ko lang talaga narinig mag-speech ito si Sandro. Grabe. Kaya ang tinitignan ninyo ay masyadong proud father. Yay! Nice pops. So, thank you, Sandro. Papatiin ko siyempre ang ating mga opisyal, ang aking ate, hindi lamang sa aming pagkakapatid, kundi sa politika, ang aking ate Senator Amy Marcos. At ang patatiin ko, ito na yung pinaka-stricto na governor pagdating sa COVID. Pati ako, sinisita, kinukulong, ina-isolate. Pero kaya naman, naging magandang sitwasyon natin dito sa Ilocos Norte ang aking pamangkin, Governor Matthew. Ang aking kasinsin na sa totoo lang, matagal na kaming hindi nakikita dahil hindi kami makabalik-balik dito. Pero, madalas basta't magkakita kami, parang like good friends and like good cousins. Every time we see each other, parang hindi, walang dumaan na panahon. Congressman Angelo Barba. Ang ating Vice Gov. Ang ating Vice Gov, ito po ang nangunguna ng ating mga prayer warriors kapag ako'y may problema. At siya'y laging nagsasabi, pinagdadasal ka namin, at lahat ng aming pwedeng gawin ay gagawin namin para makatulong ang ating Vice Governor Ceci. Narinig na rin po ang ating mga senador na kasama sa unity. At kitang-kita po ninyo na sila po ay nanggaling sa iba't ibang mga partido, iba't ibang mga grupo, ngunit nagsama-sama dito sa unity. Yun lamang ay hindi nyo na nalalaman habang
kumakanta si Robin Padilla, nagkabutuhan doon sa likod. Sabi ng mga ibang senador, huwag na natin sinasama yan. Masyadong malakas ang kalaban. Kaya, ang payo sa aming lahat bilang politiko, huwag kayong aapak sa entablado kung hindi kayong pinakagwapo sa entablado niyan. Kaya, pero naman, dahil alam niyo po, si Robin Padilla, kahit hindi po namin kasama yan sa line-up ng mga senador, ay matagal na po natin kaibigan yan. At kaya naman, kahit na hindi siya na technically na isama, ay pagka nandyan siya, dahil mayroon siyang panahon, ay sinasama natin. Pero pakiusap lang namin, huwag ka masyadong magandang lalaki, ang hirap naman kasabay ka. Napakasarap po na makauwi ulit sa Ilocos Norte. Alam niyo naman po, hindi siguro alam ni Inday Sara ito. At na yung bahay ko nandyan lang, 200 meters away. Yes. Kaya para talagang pagbalik ko rito, lalo na dito sa San Dion, nakauwi na talaga ako. At iba talaga ang pakiramdam na makita ko kayong lahat. Kahit nag-caravan, kahit nag-motorcade, parang naiba dahil halos lahat ng nakikita ko na dinadaanan namin ay mga kilala ko. So, thank you very much sa napakainit na salubong binigay ninyo. As always sa amin, sa suporta sa akin, sa Pamilya Marcos. Pero itong pag-uwi ko na ito ay naiba. Dahil hindi ako umuwi rito na mag-isa. Umuwi ako rito na may kasama. At sinama ko na po at ipinagmamalaki ko sa ating mga kailyan ang aking naging partner, ang aking naging kasama dito sa kampanyang ito, ang aking kasama sa paglalaban sa kilusan ng pagkakaisa, ang pinakamagaling. Swerte po talaga ako sa lahat ng presidential candidate. Hindi sila ganun kaswerte kagaya ko. Dahil napunta sa akin na bilang Vice President ang pinakamagaling, pinakamahusay, at bukod sa lahat, ang may matibay na panindigan sa kanyang paniniwala ng pagkakaisa ay ang ating dapat gawin, ang ating minamahal na Mayor Inday Sara. Matagal na namin gustong napunta, makabalik. Actually, ang original namin na schedule dito ay January pa. January, mga first week of January. Dahil sinasabi ko kay Inday, sabi ko, ako unahin natin. Dahil ako, lahat ng kampanya ko, sinimulaan ko sa Ilocos Norte. At dapat sumama ka sa akin para maipakilala kita sa aming mga kababayan. At maipaliwanag ko sa kanila. At mapakita ko sa kanila kung bakit ikaw ang naging partner ko, kung bakit tayo ang nagsama. Kaya matagal na namin pinaplano, pero alam niyo naman pala, alam niyo naman siguro na may COVID, may biglang pagkatapos ng Pasko, ay bumalik na naman at medyo maingat na naman tayo. At ngayon lang ang naging pagkakataon namin na makapunta rito sa Ilocos Norte. At sinasabi ko nga sa aking mga kasama, dapat di nyo na ako dinadala sa Ilocos Norte. Pag pinapunta ko na sa Ilocos Norte, ayoko nang umalis. Kaya kailangan palang may kampanya pa. Kaya ito naging pagkakataon namin. Kaya maraming salamat sa pagmamahal na ipinakita ninyo doon sa aming motorcade, doon sa aking caravan, dito sa pagsalubong ninyo sa ating susunod na Vice President na si Inday Sara. Alam niyo naman siguro na ang pag-iikot-ikot namin ni Inday Sara
ang aming sinisigaw na adhikain ay ang pagkakaisa. Baka yung iba sa atin ay sinasabi, campaign slogan lamang yan. Sinasabi na lang ngayon kasi magandang pakinggan at madaling ipaliwanag, kaya sinisigaw niya yung pagkakaisa. Ang katotohanan po dyan, yung konsepto ng pagkakaisa ay natutunan ko dito sa Ilocos Norte. Dito sa aking pagiging gobernador, dito sa aking pagiging vice governor, pagiging kongresista, bilang nagrepresentante ng segunda distrito ng Ilocos Norte, diyan po nakita kung ano ba talaga ang patakbo ng pamahalaan. Sa lahat ng iba't ibang pinag-aral ko na po yan. Marami akong binasa ng libro, mga theory of political science at lahat po yan. Ngunit, naging maliwanag lang sa aking pag-iisip tungkol sa napakahalagang konsepto ng pagkakaisa nung ako'y nagtrabaho na dito sa Ilocos Norte at ang mga kababayan ko, mga kaibigan ko sa Ilocos Norte ay pinakita sa akin na ang pagkakaisa ang sagot para sa progreso, para sa kaunlaran, para sa pagpaganda ng buhay. Marami na po tayong pinagdaanan dito sa Ilocos Norte. Ngunit, masasabi naman natin, marami na rin po tayong nagawa, marami na rin po tayong naipakita. Yun lamang, ang buong mundo ay tinamaan ng isang pandemya at mabigat ang tama sa ating lahat, sa bawat Pilipino. Hindi lamang dito sa atin sa Ilocos, hindi lamang sa Davao, hindi lamang sa ibang lugar, hindi lamang sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. Marami po tayong nakita na kahirapan na dumaan. At pag sinasabi, pag iniisip ko, kung ako ba ay tatakbo bilang national candidate, kung ano man, basta national candidate, ano ba ang ating kailangan gawin para lahat itong problema na dinala ng pandemya ay mabigyan natin ng solusyon? At ang aking laging naaalala habang iniisip ko, pinag-aaralan ko, kausap ko ang mga eksperto, ang mga dalubhasa, ang mga profesor, mga researcher, yung pinakamagagaling, at pinag-iisipan ko na malalim, ay napunta na naman ako sa konsepto ng pagkakaisa. Dahil naalala ko ang ating nagawa dito sa Ilocos Norte ng pagkakaisa. At nung tayo ay naunawaan na natin at tayo'y naramdaman na natin na meron tayong pwedeng gawin, meron tayong maaaring gawin, meron tayong masundan na plano, meron tayong pag-iisip na sama-sama iniisip natin saan natin dadalhin ang probinsya ng Ilocos Norte. At ngayon, ang iniisip natin saan natin dadalhin ang Republika ng Pilipinas ay laging bumabalik na naman sa konseptong yun. Magkaisa muna tayo. Kagaya ng ating ginawa sa Ilocos Norte, ito'y dapat gawin kahit hindi lamang sa Ilocos Norte, kung hindi sa buong Pilipinas, para tayo ay umahon na dito sa krisis ng pandemya, dito sa krisis ng ekonomiya. Kaya naman po, napakahalaga, napaka-importante ng aming pagsanib puwersa ni Mayor Inday. Dahil po, magandang simbolo na makita ng isa na tiga Ilocos Norte at ang isa na tiga Davao, tiga Mindanao, na nanggagaling sa magkabilang dako ng buong Pilipinas ay maaaring magsama para sa ikabubuti ng ating bansa, ng ating mga kababayan, ay sa palagay ko naman, lahat ng Pilipinas ay makikita natin, kaya rin natin ipagsama, ipagkaisa, at ibalik ang pagtutulungan ng sambayanang Pilipino. Kaya po, ay sa lahat ng
aming ginagawa ay aming laging pinag-uusapan kung paano ipagkaisa ang ating minamahal na Pilipinas. Nakita na po natin ilang taon sa ilang administrasyon na kapag ang isang presidente at ang isang vice-presidente ay hindi nagkakasundo, marami pong hindi magawa. Pagka laging nag-aaway at nagbabatuhan ng masasakit na salita, hindi nagagawa ang trabaho. Kawawa, lugi ang taong bayan. Kaya naman po, ako ay humihingi na naman ng suporta sa aking mga minamahal na kailak sa tulong ninyo sa darating na halalan para sa aking kandidatura bilang Pangulo. Ngunit, idadagdag ko na rin po na ang paghiling ng tulong sa inyo na bigyan ako ng isang partner na tumutulong na nasa likod ko na maaasahan, na pagkatiwalaan at wala nang iba kung hindi po yan si Vice President Inday Sara Duterte. Ang tambalang Marcos Duterte ay sa aking palagay ay pinakamatibay sa mga naging partnership sa lahat ng mga naging samahan ng Presidente at Vice-Presidente. Hindi dahil kami nagkasundo lamang. Hindi dahil kami naging kaibigan. Kung hindi, kami ay nagsasang-ayon sa aming paniniwala na ang pagkakaisa ay ang unang hakbang para sa progreso, para sa pag-ahon dito sa ating nararamdaman na krisis ng pandemya, ng krisis ng ekonomiya, na dala rin ng pandemya. Yan lang po. Wala na po tayong maaaring gawin kung tayo ay nagkalat-kalat. Mahirap naman po kung dito lamang tayo sa Ilocos Norte ang may ginagawa. Mahirap naman po, isang sa Davao lamang ang nagtatrabaho. Ay kailangan po magsanib-sanib sa buong Pilipinas dahil ang buong Pilipinas ay nangangailangan ng tulong. Ang bawat kapwa Pilipino natin ay nangangailangan ng tulong. Kaya't napaka-importante po na kapag nakahalal tayo ng mamumuno ng ating bansa, na kapag nahalal natin ang Pangulo ay dapat bigyan din ng Pangulong yun ng isang tutulong at magtatrabaho at hindi lalaban kung hindi siya ay gagawin ang lahat para maging matagumpay ang ating ginagawa. At yan po ang hiling ko sa inyo nang kung kayo man ay susuporta sa akin at ako po ay hinihingi at muli ulit hinahanap sa inyo ang support ninyo. Kung kayo pa ay magbibigay ng suporta na yan sa akin, kailangan na isama niyo po ang pagsuporta sa ating Vice Presidente na si Mayor Inday Sara para ang Norte at ang Mindanao magsanib-puwersa na at makikita ng lahat ng buong Pilipinas na ito ang pamamaraan, itong pagkakaisa, itong isinulong natin na pagkakaisa na kilusan ay ang tamang sagot, ang unang hakbang upang tayo ay makapangon at pinagpatuloy po natin itong ating isinulong na kilusan ng pagkakaisa na sinimulan natin ngayong araw na ito. Pagpatuloy po natin hanggang tayo'y magtagumpay. At ang aking pinag-uusapan na tagumpay ay hindi lamang ang tagumpay sa halalan sa darating na Mayo, kung hindi ang tagumpay ng pagkakaisa muli ng sambayanang Pilipino. Pagka ating nagawa ito, pagka ating masabi na ito, na ating layunin, na ating pangarap para sa Pilipinas ay dahan-dahan na nating nakakamtan, makikita po natin
na tayong lahat ay sama-sama babangon. Babangon muli. Maraming Alright. salamat.